Thank you. Lumidlay, nga penonton dari Ketong Sege. Yang lunu kalunu atau kenara. Nang nasuhoy biyo ay taginumit lay ay isenang tagi ayong kinumit ni nang nasuhoy biyo ay taginumit lay oy biyo nang na ay inumit lay ing biyo ay may tay tabunan na singkabi drama Jayanta Nongkombam dari